Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Agoy, dili ko makaantos nga mamati arong kanta ha. Mura kog mamatay, naluya ko. Karong kanta ha, makaluya ron namong mga agta. Mura kog malipong nga makadungog arong kanta ha. Husto na! Hunong na sa imong pagkanta, Ermitanyang Bruha! Husto tuod,
kining among kanta, kining kanta nako nga mga kantas engkanto. Kontra kay ni sa mga agta, makapaluyan ni nila. Maura di ay ni makapil din mo yan taa ka ang akong kanta. Prinsipe Nomar, hain ka! Mauna kini ang imong higayon. Naluya si Yadta sa akong kanta. Pahimosle ang higayon. Tumbaha ang dautan nga agda samtang nagkanta ko. Pagdali, Prinsipe Nomar! Wa juga sakit sa kusumbang di mo. Igo lang kami. Kimo-kimo ang gamay. Biha ka na mo! Wa na yung kabayo. Wa ka na magamit mo sa. Wa ka na naganan. Buluto di ka. Dali. Atot sa gawas para na sa ko'y gahom. Alim! Makita na imong gahom. Makita sa ako gahom dili! Nag-abin ka sa mga dautan. O sa dautan nga agda. Parehas mo. Nag-abot mo mga dautan. Oh! Kauba namin sa agta. Aron mabuntog mo. O magmahay mo sa inyong pagtabang kang Ramon Kulukoy! Arihon tamong tabang na ko, kay dato ko, nag-awas-awas akong kwarta, pero mga bugo mo mga kantuha mo, mga patag mo tamo, daris gawas na sang! Dugay na ko paabot ni Higayon na. Nga mag-atuban tag-usab, Ilbert. Oh, agay! Kakusgan mo kanahan ang kuputa ko, murag bato ang imong kamot nga, Mauna ni Higayon. Nung matapos ang mga dautan. Kung magkawatog, galinaw sila si Ramon o si Leslie. Kinip! Angay na katapusan, Ilbert. Hatagan na katapusan ang kadautan mo. O ang dautan mo pinuhatan. Aguroy, kalayo sa akong gilagbutan. Kakusog og kumo sa engkanto, ay. Matilawan mo akong kasuko ni mo, Ilbert. Kanina mo saping mo nagkaingon sa mong kabangis. Huwag na ni kapuslanan karon. Di na magkapanalipo ni mo karon. Nagduo kang di ka mabuntog na mo. Baka, tabangi ko. Patin-patire siya. Sige! Dasmagi siya. Patiya sa iyong patid. Sige mga! Usa duaan? Sino ka? Ako na baka. Ako na gahom. Nati lang na. Pero budak ko na siya kay gamahanan mo na. Mo ni butabang ni mo? Kagamay na? Daot pa kayo. Daghan kay muta. Ordinaryo na baka. Pero gamahanan na. Baka! Atakihan siya! Oops! Uy! Kapaspas mamatid din baka. Uy! Pero hinay na kayo. Uy! Sakit yung patid. Sana! Ha? Pusog kay patid ah! Paspas kayo! Murag biti-biti sa babukon! Pa! Donay bake sa may sapa. Di na ni Mada. Murag mo ni akong kamatyan. Di ko makalahutay ini. Wa gyud mo hunong og kanta. Sirmitan niyang bruha. Iyang gibalik-balik kanang baki. Magpalayo ko. Mamatay ko kung magdugay ko linhi. Magpalayo ko. Wow! Oy, may buto. Og nawa ang agta. May palayo siya. Misibat si Yadta.
bukid man o sa bayan, pagod ka sa maghapon na trabaho't lakaran. Masakit ang likod at tuhod na naman. Huwag mag-alala, may solusyon ka na dyan. Ipahid mo lang, mararamdaman, lamig at ginhawang walang kapantay. Sedlinimen, Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sedlinimen, Pahid-pahid lamang ginhawa'y tiyak, mula ulo hanggang paa, muscle pain ay mawawala. Sedlinimen, Kasama mo araw-araw. Driver o magsasaka, nanay na pagod sa gawaing bahay. Kahit atleta o estudyante ka, sa hapdi at kirot, di ka na magdurusa. Isang pahid lang, relax ka na, parang may masahe sa bawat galaw mo na. Sedlinimen, Subok na sa lamig at init ng panahon. Sedlinimen, Sakit at pagod ay tuluyang aahon. Sa balikat at likuran, sa tuhod at kasukasuhan. Sedlinimen, Ginhawang walang hanggan. Sa bawat kirot, huwag nang maghintay. Sedang tunay na kaagapay. Sa bawat galaw, sa bawat laban, Sedlinimen, tunay na maaasahan. Sedlinimen, Ipahid mo ngayon, ginhawa'y ramdam. Sedlinimen, Country vibe, good vibes ang pakiramdam. Kaya saan ka man naroroon, sa bahay, bukid o sa daan, Sedlinimen, ginhawa sa bawat galaw mo, kaibigan. Sedlinimen, Ginhawang siguradong ramdam. Sedlinimen, Ginhawang siguradong ramdam. Sedlinimen, Ginhawang siguradong ramdam. Sedlinimen, Hawang siguradong ramdam. Pahid na. Sed Liniment Oil. Mabibili sa mga suking butika, Shopee at Lazada. Prinsipe Normar! Wa na ang atong kaaway! Midaog na ta, Prinsipe Normar! Sige ba? Ayaw ko nung patid! Patid tapos ginawa ba ka? Di ka maluya kay kabanan ba ka? Ha? Sige pa! Wala si mo! Ay, pati di mo ay murag lamtik! Ha? Sige! Bidawa na yung kabayo! Sige pa! Oh, asan ba? Oh, uy! Ang kabayo niya! Nakamalagi na! Dili mamatay si Kababoy, Albert. Dili siya mamatay. Ha? Oh, ay, misakay si kababoy! Karon, tanaw na may mo ka ng imong nating baka. Desmond Kababoy! Wala! Bantay ba ka? Bantay ba ka? Minaswag siya! Ala! Patid-patira ng bayo sa kabayo ako ng timbaka! Kaluoy! Naglukot-lukot tao ng timbaka! Pre! Nalagputan ko sumuta sa baka! Pre! Buwang na! Ay! Ako'y gatubang sa kabayo! Di na nimay mo! Dagan ko! Pre! Baka berangkat ha! Kinilikado kayo! Sunod ako! Sakay ko ni mo ha! Pagdali ha! Sakay ko ni mo! Ginuho ko! Hapit ka daog! O sige na! Sige na! Gusto na! Ay pagtumba-tumba niya! Gusto ko na unsa ka! Sige na! Mananggat ha! Gusto sang mo ikas. Gukton sa Renzo. Panahon nang matapos ka na utan ni Albert. Sige Renzo,
Gukdon ta sila! Ya! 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 Hiya! Paingon sila sa gawas! Paspasenso! Bugnan ta sila! Aron di pagkagawas sa lasang! Hiya! Ha! Hey! Paspas! Paspas! Oy! Kayati kay hinay nung dagan makahaka! Mapsatani nila! Paspas baka! Binakam! Bumapag yung kain na ng mama niya! Paspas kayo! Mabarang ba yun? Pagtarong! Pagtarong ba siya matumbaga? Pagtarong niya! Paspas lagi! Balbakuahon! Di kayo nang amputi mo kawas ka na! Mapsata sa tukundra! Doon na kayo sila! Paspas taon! Na! Mapsata kita! Yati na ni! Asa naman ka itong si... Yanta! Hay naman ka! Di ko kolme sa mong kontra! Tabang Yanta! Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. Produkto ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit. No approved therapeutic claims. Mga higara, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.